So yan mga idol, nakakabit kami na base ng mga smoke detector at heat detector. Ayan. Nakakabit sa mga base. Panibagong site na naman mga idol. Ayan, bagong building. Ayan, dumi-dumi pa oh. Ang dumi. Ang kalat. Agad namin i-install yung kasi yung mga smoke detector. Smoke detector na lang muna. Kable yan. Alam pa, wala pang mga flexible. Wala pang mga flexible hose. Ayan yung engineer namin. Small slurry, भाई. Small slurry? Ayan sa mga harang. Yes, guys. Nagtitirminate ng base ng smoke detector. So Aram, are you happy? No. Why? No slurry. Why are you not happy? Umis! Pindah jaga? Yan, meron ba siya?
naman. Dapat mahigpit. Alright. Alas. Oh baby now, let me warm you up. Baby please, let me love you much. Come on with me baby. Oh, never ever leave without me. Oh, baby now, let me warm you up.